Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. In this video, magpapasibol tayo ng buto ng rambutan. Itong buto ng rambutan na ito, yung pinanggalingan niyang bunga ay nabili ko lang sa naglalako. Yan. Pumili ako ng hinog na bunga ng rambutan at syempre kinain ko yung laman and then hinarvest ko yung buto. Pagkatapos yung i-harvest yung buto, linisin lang mabuti. Dapat yung mga laman nung rambutan wala nang maiwan sa kanya. Kagaya po niyan. Kasi pag itinanim natin siya nang may kasama pang laman ng rambutan, baka pupuntahan ng langgam at pag kinain pati yung buto ay madamay. So makakasama po iyon sa germination ng ating buto ng rambutan. Dito naman, ang pagpapasibulan ko sa kanya ay polybag na medyo malalim. Ayan. 3.5 by 3.5 by 11 inches po ang size ng polybag na to. Kasi ang rambutan, dahil puno ito, ay meron siyang taproot. So, pagka nag-umpisa sumibol, ang buto, automatic po yung taproot niya ay sisibol na rin at sisisid pa ilalim sa bag. So dapat medyo malalim yung ating pagpapasibulan. At pag magpapasibol tayo ng buto ng rambutan, dapat po medyo damihan na natin. Kasi hindi naman tayo nakakasiguro na lahat sila ay sisibol nga. So dito, by way of demonstration at experiment na rin, susubukan nating pasibulin yung buto ng rambutan na yung bunga niya ay nabibili lang sa mga naglalako o sa palengke. Yan. Sa pagbaon naman, dahil malalaki po ang buto ng rambutan, pwedeng mga medyo malalim ang pagkabaon sa kanya, mga 1 pulgada. So ganito lang po gagawin. Tutusok lang ako dito sa lupa. Ayan, may higit siyang dali para maibaon ko lang siya. Kagaya niyan, and then tatakpan. Isang dali uli. Gaya niyan. And then takpan lang siya. Pagkatapos, diligan. Hindi na po natin kailangan basahin hanggang ilalim. Basta't mabasa lang natin ng mabuti yung buto ay okay na po yun. Ngayon, panahon ng tag-ulan, pagka po umulan ng malakas, pwedeng paulanan ito habang hindi pa sumisibol, 1 beses lang. Pabayaang mabasa ng ulan. Kasi po, ang tubig ulan ay nakakatulong din para sa mabilis na pagtubo ng mga buto. Pero siyempre, pagkatapos paulanan, ibalik na uli siya sa lilim, dun sa lugar na hindi siya direktang naaarawan. So ito ngayon, lalagay ko ito doon sa hindi direktang naaarawan habang hinihintay ko siyang sumibol. So today is August 2. So hintayin po natin kung kailan siya sisibol. Meron yata akong sobra pang 1 buto. Hanap ko pa ng paglalagyan. See you then. Hello fellow grower, magandang araw po. Today is August 29 at mag-update naman tayo ng mga buto ng rambutan na ating itinanim. So eto na sila ngayon. Doon sa 8 itinanim ko, lahat naman sila ay tumubo. At meron na rin silang mga permanent leaves na tinatawag. So halos sabay-sabay sila. Medyo na-delay lang itong isang ito at itong isang ito. Ayan, kakasibol pa lang nito. Pero 100% lahat naman sila ay sumibol. So galing lang sa bunga ng hinog na rambutan na nabibili natin sa palengke o sa mga naglalako, ay pwede tayo magpasibol ng rambutan kagaya nito. Nag-umpisa sumibol ang mga buto around 10 days. At ngayon nga ay ganyan na sila kalaki. Sa ganitong stage ay pinapaarawan ko na rin sila. Mula sa umaga, halimbawa, ngayon pagka medyo nalalanta ang dahon ay
itinatabi ko na sila uli. So semi-shaded area ang pinaglalagyan ko sa kanila sa ngayon. Hinanaarawan lang sila mula umaga hanggang bandang alas 10 ng umaga. Pero later on, habang tumitibay sila, ay i-introduce na sila dapat sa maghapon na liwanag ng araw para mas mabilis silang lumaki. Paano naman ang pagdidilig sa kanila? Well, mula po nang ipunla ko ang buto hanggang sa ngayon ay hindi ko pa sila dinidiligan. Kasi naman ang lupa niya, pag tiningnan ko, ay kulay itim pa rin at malamig. Moist pa rin ang lupa niya. So sa ganitong stage ay hindi siya dapat dinidiligan. Pagka talagang natutuyo lang ang lupa, ay doon ko lang siya bibigyan ng tubig. Sa fertilizer naman ay hindi pa rin ako nagbibigay sa ganitong stage nila dahil ang lupa na ginamit ko ay may kahalo namang compost. Pinaghalong compost at vermicast. So, meron pa siyang sustansya na makukuha sa lupa. Pero pag nag-anim na halimbawa ang kanyang mga dahon ay pwede na siyang bigyan ng fertilizer kahit po ilang pirasong urea lang muna. Hindi dapat marami para hindi masunog ang kanyang mga murang ugat. Murang ugat pa po ang meron ito. Hindi pa siya dapat magalaw. Dapat siya ay nakapirmi lang sa isang lugar. Gaano katagal naman siyang mananatili dito sa kanyang seedling bag? Well, mananatili po siya dito sa seedling bag na ito hanggat hindi ako nakakakita ng mga ugat na lumalabas sa ilalim dito sa kanyang mga butas. So habang wala pa yung mga ugat, dyan lang siya muna. Tanong, gaano katagal naman bago mamunga itong rambutan na pinatubo mula sa buto? Well, matagal po ito. 5 taon hanggang 6 na taon pwede pong abutin bago magumpisang mamunga ang rambutan. Kaya naman, pag bibili tayo ng mga rambutan sa mga plant nurseries, yan po karamihan ay mga grafted na para mas mabilis siyang mamunga. Isa pang bagay sa rambutan, ang rambutan po ay mayroong 3 klase ng gender. So meron niyang lalaki, meron siyang babae, at meron din siyang hermaphrodite or yung binabae na tinatawag. Yung lalaki po ay puro bulaklak lang siya. So ang namumunga po dyan ay ang babae at yung hermaphrodite. Yung hermaphrodite niya o yung binabaing rambutan ay meron siyang bulaklak ng babae at bulaklak ng lalaki. So yun po yung talagang mag-isa ay kayang mamunga. Kaya naman gaya ng sabi ko, yung mga nabibili nating rambutan ay puro grafted na para siguradong mamumunga na siya agad. So ano ang gamit nitong mga rambutan seedlings na ito kung hindi naman tayo sigurado na sila ay binabae, lalaki or babae na rambutan? Well, ito po ay pwede nating gawing rootstock na pagka sila ay tumagal ng mga 6 months ang edad, halimbawa ay pwede na nating putulin ang ibabaw at kabitan ng sayon. Sayon na galing sa sanga ng rambutan na namumunga na. At sa ganung paraan ay magkakaroon tayo ng rambutan na mas madaling mamumunga. Pero syempre, pwede mo pa rin silang direktang itanim lalo na kung malawak ang iyong bakuran. Malaki naman ang tsansa na magkakaroon niya ng babae at lalaking puno ng rambutan. So ganyan lang po kadali kung paano magpatubo ng buto ng rambutan. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!